Ladies and gentlemen. Hello, good afternoon. This is Madam JS. Nandito ako ngayon sa aming AK. AK. Pumunta ako dito para lang bumili ng tinapay. Mag-shopping ng mga tinapay. Gusto ko lang. Hindi ko lang alam kung pwedeng paano bumili dito ng ayan, kukuha ko ng tray. Bili ako ng aking tinapay. Paano kaya inits? Ito. Ano naman siyang tinapay dito? Ano bang masarap? Anyway, ang dami yung masarap. Kasi ang tik naman ito. May ham, may cheese. Ito parang may egg. Actually, marami siya dahil marami kang pagpipilian. May parang butchi. Ito. Nakikita niyo naman yung mga tinapay ko. Alam mo, actually, masarap ang tinapay dito sa Veggie France. Veggie France. Lahat na lang bilhin natin. Croissant. At din ang anak ko ang croissant. Kaya lang tayo ngayon. Melon pang. Melon pang. Melon pang. Ito ang masarap. Ito si spice meat bun. Mukhang masarap to. Spice meat bun. Ay! Ayan. O, alik-alik na lang ang bibilin ko. Ito may almond. Mukhang masarap. Dami ko nung nabili. Masarap ang tinapay dito. Yan lang ang dinaya ko. Nagbayad pa ako ng parking para lang sa tinapay. Mga sandwiches. Saan na guys, nakasalamin ako na. So, ito kayo sa mga bilihan ng tinapay dito. Masarap ang tinapay dito. Dinadayo pa. So, magbabayad na ako. Ako ng tinapay dito sa Vide France. Mga France bread. Diba? Ayan. Pumunta lang dito ang peg para bumili lang ng tinapay. Wala akong magawa at masakit ang mata ko sa kakapanood ng mga LS. Kaya nandito mukha akong loka-loka. So, dahil bumili na tayo ng tinapay, ikot-ikot muna tayo dito. Diba? Ayan. Kita nyo ba ang day? Beauty France. Ewan ko lang kung meron dyan sa Pilipinas. Nakasalamin ako guys, pasensya na. Isuot ko na lang ulit ang aking mask at baka ako'y mahawaan ng virus dahil Iki. Ito ay station ng Coco. So, dahil nakabili na tayo ng tinapay, at sayang naman ang pinapunta natin ito yung nag-parking tayo. Bonggang-bongga, mag-party tayo ng parking. Tapos, uwi na tayo agad. So, mag-ikot muna tayo. Siyempre, magpulis muna tayo ng alcohol. Alcohol muna. Alam mo, marami ting mga, excuse me, maraming hindi nakamas, no? Dito may mga sapagusan. Diyan mag-shopping yan. Huwag kayong ano-ano dyan.
Dahil mahinayin lang sa parking. Alam mo, tagal-tagal ko lang hindi nakapunta dito sa Eki. Eki namin. Eki is a station ng aming lugar. Dito sumasakay ng tren. Kung saan ka pupunta, dito rin sumasakay ng bus. Ito ang pinaka main station namin dito sa aming lugar sa Yamanashi. Coffee station. Ikot-ikot muna ako dito. At mag-iikot muna ako ha guys. Basta nakabili na ako ng tinapay. Later na ulit. Bye! At bago ako umuwi, nadaan muna ako ng burger sa loteria. Tingnan nyo yung mga burger dito. Grabe. Super dami ng patong ng burger. Ito ang loteria. Mag-take out muna ako dito. Yan. Hello, I'm waiting. Dito ako sa loteria. Ang hamburger na masarap na puno ng cheese. So, take out na lang ako at hindi na ako magluluto ng dinner na. Kasi dalawa lang naman kami sa bahay. Nakita niyo yung mga display sa labas. Grabe ang burger, no? Talagang patong-patong siya. Kaya naman mahal, pero nagmura na siya. 800 yen na lang siya, dahil siyang 1,100. Nag-sale. So, dito ako sa loob, nagtanggal ako ng bus. Kasi, ayoko magsalita na nakabus. Dito ako sa loteria. Hindi pa nagsawa sa Tinapay. Namasya ng Madam James. Nainip sa bahay. Ayan. Tapos bumili pa ng loteria. Anyway, pang-almusal namin bukas. Diba? Ayan. Ang number 1 na number ko, I'm waiting. Na in-order ko. Kaya mamaya, i-mukbang natin. In-order ko sa halagang 500 yen. Alam mo, sakit sa ulo kasi. Diyos ko, maghapon, magdamag yata ako. Nakatunga nga dyan sa LS na yan. No? Ako shout out talaga. Sa team kagandahan. Talagang magandang-maganda lang tayo na. Wala naman akong mailagay sa vlog. Pero mamasyal lang. May mga tumawa sa akin. Kasi para akong tanga, nagsasalita ng isa. Anyway, wala akong tikin. Mga vloggers. Pwede nga po, nagluluto pa sila. Niluluto pang aking take-out. So, imumukbang ko yun sa inyo mamaya. Abangan ninyo ang mukbang ko. Alam nyo bang nasaraduhan ako? Anong oras na kasi ako lumabas? Nasaraduhan ako ng supermarket. Dito sa Eki. 7 o'clock pala, tapos na. Diyos ko, hindi ko na alam kung saan ako lalabas. Sinirado na yung labasan. Lumabas na ako dun sa mga employers na pinto. Set na in order ko, kaya marami tayong mukbang. Bakit ba nakasalamin? Si Madam JS. Kasi ang sakit talaga ng mata ko pag hindi pa ako nagsalamin. Ako actually, pag nag-vlog, ayoko talaga nakasalamin. Kasi nga, di ba, magpa-plus dun sa screen. Magdodoble-doble yung mata. Pero, wala akong magawa. Talagang hindi ko na kaya. Ang sakit sa ulo pag hindi ako nagsalamin. Kaya, magsasalamin muna ako. Diba? Pero okay naman, bagay naman siguro. Diba? Sabihin nyo pag bagay o hindi ah. Pag bagay, mag-comment down below kayo. May isa pang waiting na lalaki doon. Siguro itong babae, itong luka-luka itong kaya nagsasalita ng isa sa harap ng telepono. So, habang waiting, kwentuhan muna tayo. Ganon. Imbierna kasi, ang lola ninyo, kanina kasi, maghapon akong tumuha nga sa LS.
Naku, hindi nyo naman alam yata yung LS eh. Siguro sa mga YouTuber lang. Pero minsan naisip ko na magpahinga muna. Mag-vlog-vlog na lang ako muna siguro. Dahil ang hirap din naman tumambay eh. Siguro naman yung makakapansin din ng mga video. Diba? Yun na lang naisip ko. Tapos, mag-silent na lang ako ng live pag natuto na. Bago yun. Para malagdagan ng watch hour. Kasi nakakapagod na yung mga isda. No? So, guys, maybe matatapos na itong video na to. So, mamaya na lang, imumukbang ko yung mga in-order ko dito sa Loteria pa. Ito mga kabeshi, pauwi na ako, naglalakad na ako papuntang parking. Tapos na mamalengke ang lola ninyo dito sa Eki para bumili lang ng tinapay. Kaya mamaya imumukbang ko sa inyo ang aking nabili. Thank you for watching. I love you guys. Bye. So, mga kabeshi, nandito na ako sa ating balay. So, galing kanina, lumabas ako, di ba? Bumili ako ng tinapay. So, ngayon, sabi ko sa inyo, imumukbang natin yung binili kong tinapay. So, unahin muna natin ang Daily Franz. Baby ka? Baby Franz. Baby Franz. Yun ang ginaya ko doon. Kaya, nagbayad ang part ko na. So, tingnan natin ang mga nabili kong tinapay. Unahin natin ito. So, pagdating ko sa bahay, syempre, dahil lumabas ako, naghugas muna ako ng kamay. So, ganyan din kayo. Pagka kayo lumabas, pananalitiin nyo, lagi pagdating nyo ng bahay, ay maghugas kayo ng inyong mga kamay. Dahil, hindi natin sabi, dahil mawak-hawak kayo kung saan-saan. At kayo sa bahay ninyo, babalik kayo, at lumabas kayo, kailangan maghugas kayo ng inyong mga kamay or inyong mga paa. Okay? So, dahil nakahugas na ako ng aking mga kamay, kaya ito, magmumukbang na tayo. So, ito ang binili ko. Yan. Paborito ng anak ko to yan. Diba? Ito ay melon pan. Melon pan, diba? Para siyang melon. O. Kaya tawag sa kanila ay melon pan. Ito naman, ayan. May palaman to sa loob eh. Sabi daw, para daw siyang siopaw. May parang mix sa loob. So, ito naman ay may egg siya. Ayan. Mukhang masarap, siguro. Tapos, ito pa. Gusto ko to doon. Itong gusto ko. Buti may natira pa. Yan. May almond sa ibabaw. Croissant na may almond sa ibabaw. Yan. Diba? Bukas may pa-almond na. Diba? Kaya di na lumabas. Tapos ito naman ay pahaba. Ewan ko lang kung anong palaman niya sa loob. Sabi daw nakalagay doon, may cheese daw to. May cheese pa. Mukhang masarap. Diba? Yan. Yan naman nabili kong tinapay, no? Kakaloka. Yan. May nalagdag pang almond. Ganyan. So, ang next naman ay ang Tinapay. Ito siya. Actually, bumili ako dalawa. Kasi yung ano ko, tulog pa. Binihan ko din siya. Yan. Set siya, pero pinagsama-sama na. Yan, ito. Ano yung klaseng boiler ko? Iyatin sa ano ko. Cheese baga. Cheese baga. Ito yung akin kasi akin, egg set burger kasi ayoko ng hamburger, no? Ito. Ito naman ay, ito ay shrimp burger. Shrimp, hipon. Hipon burger. Ayun natin sa mga, no? Tapos nabili din ako ng paborito ng anak ko na cheese stick. Yan. Ano natin na. Hindi. Chicken. Meron parang side dish to ng burger kasi set siya. Merong cheese stick. Chicken stick. Meron. Sarap siya. Ito pala yung isa. Potato fries. Diba? Sarap. May set kasi. Kain tayo. Ito ba yata yung yung gusto-gusto ng anak ko. Cheese stick. Masarap siya. Yan ang gusto niya. Kaya, hindi pwedeng kainin. Kanya to eh. Pasok na lang natin sa sito. At, meron din siya. Meron pa lang binili ko. Kain na tayo. Ito yung cheese stick. Nam-nam. Sarap. May cheese sa loob. Masarap siya.
Pero alam mo, kaya kong gumawa nito eh. Madali lang naman. Kasi wala sa McDonald's ng ganito. Sa Loteria lang. Alam ko, may Loteria na ba yan sa Pilipinas? Hindi ko alam eh. So, ito yung shrimp burger. Ebi burger. Ebi kasi pangalan sa Japanese ng hipon is ebi. Yummy. Alam mo, paminsan-minsan naman talaga, nakakatamad magluto. Kaya ito na yung pinaka-dinner ko, dinner namin. Total, dalawa lang kami sa bahay. So, mas magaang na to, no? Paminsan-minsan. Hindi ka ngarag na magluto. Alam mo kasi, nakakasawa na yung McDonald's eh. Hindi sa ano. Masarap sa McDonald's, tsaka mas malapit, tsaka mas madaling bumili. Kaya lang, ordinary na yun eh, lagi na lang McDonald's. Pero, itong Loteria kasi, dinadaliw pa talaga, doon pa talaga sa pinaka-center ng station. Tsaka sa isang baryo, nag-iisa lang siya. Minsan meron, minsan wala. Pero dito sa amin, palibas sa city na malapit, madali lang siya mahanapin saka makabili ng Loteria. Para siyang King Burger ang dating. Talagang very cheesy, very yummy ang burger nila. Actually, nakita nyo kanina, yung binukuha ko ng picture, talagang patong-patong yung burger. Yun ang bago nila. Diyos ko dahil, mga 10 patong yata na burger yun. 1,000 yen mahigit. Hindi kaya malunod nun? Ma-high blood ka? Ano siya? 10 patong na burger, tapos may cheese pa. Diba? Alam mo, tinitingnan ko pa lang, parang maka first layer lang, hindi ko siya maubos. Sarap. Bubulunan pa yata ako. So guys, that's all my vlog sa mukbang natin sa burger na paglabas ko kanina. Nabubili akong tinapay. Sorry, marami pa naman bibig ko. That's all my vlog for today. Thank you for watching. At sa mga sumusuporta sa akin sa subscribe kay Madam JS Vlog. Thank you very much sa inyo. I love you very much. God bless. Bye!